will give na ka ng box nga niabot, regalo sa akong hubby. Atong abrihan guys, dali guys, ubanin ko ninyo guys, atong abrihan. Ito guys. Mali, oy. Buwan. Ito sa ko guys kay kanin. Daangat. Bukat kayo guys. Amazing Enterprises. Good. Yay! Finally, I got it. Choo! Dali guys. Ayan guys. Ayan. Regalo siya. Regalo. Yes. Ilang box to guys? Oh my goodness. Hindi mo makuan. Bukat ba din guys? Lagi ko guys! So din guys! Oy! Oh! Goodness guys! Yay! Ay! Karon! Kahangat man yan mag-abre. Gihangat man ko. Ayan guys. Umpisa natin. Ano bang laman nito? Ito guys ay wala lang. Ito guys ay wala lang. Oh, yung cute. Oh my goodness. Thank you. Oh. Hala, kaganda. Uy, salamat. Ang ganda, guys. Uy, ang ganda, guys. Ang ganda. Yan. Yan muna siya, guys. Yan muna. Ito muna. Ano kaya to guys? Ay, ang bigat talaga. Masakit sa ano? Sumakit yung likod ko. Ang bigat pala nito. Yan guys, wala. Uy! Yuhuu! Yuhuu! Yung bukwits. Ay, ito na. Ito na siya yung set. Set na. Oh, ang ganda. Ayan. Ayan siya guys. Yan na siya, guys. Oh. Ay, kaganda. Isang set ito siya, guys. Yung classic. Yung tawag nilang classic. Classic set. Set. Ano siya? Ilang piraso? Ibali. Uy, ang ganda. Samot na ko ani ka taba guys kaya magsige na po pugluto. Kaya na nindot mo na pulutuan. Chuy! Size. Ano na ito guys? Ayan.
Guys, daghan mo di ay mig sulod. Ay, ang ganda. Ganda. Dito na, diri na lang dyan ako nag-abrihan sa front door kay di na ako madala dito kay bugat. So, diri na lang ni siya na ako i-open. Uy, kaganda naman. Kaganda naman ang aking lutuan. Exciting naman. Tagal ko nang gusto bumili nito guys, pero yung pag ako ang mag-decide, parang nanghihinayang naman ako, pero worth it naman talaga to. Maganda sa ating katawan, healthy. Ito yung mga pagkain. Ay, may mga ano pa, ano ba to? Cleanser. Okay. Cleanser siya guys. Tapos ito, ito yung mga handle niya. Ito yung mga handle niya guys. Ito yung mga handle niya. Yan. Ayun. Yan yung mga handle. Yan. Doon mo na yan. Siya. Ito yung aking bowl. Ayan siya. Ang bibigat nito guys. Pag na ano nyo. Pag na ito, ano kaya ito? Goodness! Ano kaya ito? Ano kaya ito guys? Wala kayo guys, ano to? Ako hindi ko alam to. Your home, it's cooked. Uy! Your home. Akala ko, your home, it's cooked. Let's cook. Job. Ay! Kakuan. Madami pala nitong ano. Laman ng aking box. Ayan siya guys. Ay, kaganda naman. Ay, kaganda naman. Yes. Yes. Lagay ko muna sa likod ko ha, yung mga kalat. Ay. Oh, yan. Sarap magluto dito. Guys. Sarap magluto guys. Ano to? Ay, sarap magluto. Magluto na tayo dito, guys. Ay, luto na tayo, guys. Come on na. Tapos ito yung takip niya. Yan. Yan. Grabe. Ang dami pala dito. Ito ang, ano to? Yee! Ito pala yung ano ko. Yay! Yay! Yes, yes, you! Yeah. Ito yung pinaka, ano, ito yung pinaka gusto ko dito. Ito yun. Kasi mahilig akong magluto ng iba't ibang ano kaya ito. Sobrang bigat. Ay. Alam nyo guys, talaga ang bigat. Parang ang bibigat pala nitong gamit na ito. Kaya pala, masarap magluto dito
Kaya kailangan na tama talaga yung nutrients na pupunta sa katawan mo habang nagluluto ka nito. Kasi paano mo mabuhat yung gamit mo, itong mga to. Ang bigat. Diba guys? Yehey! Yan yung aking guys ha. Machine. Ito yung aking machine. Machine guys. Ito yung aking machine. Salad master. Uy. Goodness. Oh, ganda naman. Kaganda naman. So, paano to ilalapag? Ganyan. Ayun guys, hindi ko na alam guys. Hala! Hindi na matanggal. Dirit. One hour later. Guys, hindi ko alam i-arrange. Ito ko talaga paano ko to itaot mo. Guys, ito yung pinaka gusto ko sa lahat ng items ko dito. Ito siya guys. Sa next mga vlog ko, mag-vlog ko, papakita ko po sa inyo ano yung mga tatrabahuin nito. Ito. So, papakita ko po sa inyo kung paano, ano po ang tatrabahuin niya. Napakaganda niyan, guys. Napakaganda. Ayan, guys. Papakita ko po ito sa next video ko kung ano po yung mga lulutuin ko dito. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 items. Yeah. 7 items. Sabi guys, hiningal ako. Nakakahingal. Ang ano niya, ang bigat. Ang bigat niya. Ano siya guys? A salad mustard seeds. Yeah. Itatry ko to. Itatry ko magluto dito. Kasi marami akong nakikita. Nakikita ko dyan kahit sa mga videos. Kita ko yung mga luto nila. Parang ang healthy talaga. Healthy. Healthy yung mga pumapasok sa ating mga katawan. Ano naman din siya, yung kung sa price naman, talagang medyo mabigat. Mabigat talaga yung price niya. Pero, siyempre, habang nabubuhay tayo, gusto naman natin na yung buhay natin parang hahaba naman kahit papano. Diba guys? Lalo na sa amin, ako may edad na din, yung asawa ko may edad na. So, gusto naman din namin na yung makakain namin na parang mga healthy siya. Yeah. So, yun, nagbumili kami nito para for the meantime din parang investment na rin namin para sa aming sarili. Para yung mga makakain namin. Kasi yung mga niluluto dito, talaga pag masarap, iba yung taste, iba yung lasa. Kasi nakakakain na rin ako eh. Kahit naman dito, walang nagsusyong sa akin dito. Pero masarap talaga yung mga luto. Kahit nung nasa Pilipinas pa ako.
Sarap yung mga, iba yung lasa talaga sa ordinary na lutuan. Tsaka doon sa, yung nagluluto ko na ganito. Kasi mostly dito pag nagluluto ka, walang tubig. Oo. Kaya yun. Kaya naisipan ko, tapos kinausap ko yung asawa ko na kung pwede, bibili kami, o bibilhan niya ako. Kaya yun. Sabi naman niya, since na mahilig ka naman din magluto, nahala, sige. Bibilhan kita. Walang problema. Kaya ito guys, andito na. Ayan na. Ito na guys. Ito na po yung seats ng aking package. Ito na po siya. Yan. Magandang maganda. Isushow ko yan sa next video. Paano ko siya gamitin. Okay guys?